everyone, it's Tita Chinita and today we're going to DIY an accent wall. So, isa sa mga realizations ko dito sa pandemic, sa lockdowns, dun sa isang taon na work from home arrangement, important din talaga na meron tayong space na dedicated para doon tayo mag-work. Not just yung work na galing talagang office. Kasi, di ba, meron pa rin naman tayong mga activities dito sa bahay natin na magre-require sa atin na to sit down on a desk and work on stuff. For example, monitoring your finances, tracking your expenses, scheduling your appointments, di ba? So, important na meron pa rin tayong space na pwede tayong mag-work doon. We're fortunate na meron kaming spare room na na-convert ko to my home office. I was working from home for the most part nung 2020. And ito lang yung room dito sa buong bahay na pwede kong i-customize according to my preferences. Kasi 'di ba, syempre, I live with my husband, hindi ko naman pwedeng i-impose na ito yung style na gusto ko, i-accept mo na lang, 'di ba? So, we have to compromise on style. Pero in this room, I had free reign to design how I want it. So, before, white wall lang to, tapos may pinalagay ako na hanging shelf. Turns out, hindi ko pala siya masyadong gusto. Tapos, everyday mag-work ako dito, tapos yun yung nakikita ko. So, nakaka-distract siya kasi lagi kong iniisip, ba't ko ba to pinalagay? Tapos, for the longest time, hindi ko siya matanggal kasi inisip ko naman, na-drill na may butas-butas na yung wall. So, parang baka mas pangit. But then, gusto ko talaga mapaganda tong room na to. So, one of the biggest changes that we did in this room is this accent wall. Kasi nga, I was thinking, ang dami ng butas. So, para lang makover siya completely, I decided na i-wallpaper na lang para less yung iniisip ko na at least na-achieve yung gusto ko talaga mangyari dito sa wall na to. Maraming ways para magkaroon ng accent wall. So, ang pinaka-common is using paint. And marami ring techniques para gamitin ang paint para nga magka-accent wall. So, the most common is painting it solid na usually different color. Syempre, para nga maging accent siya. You can also use stencils like these. So, ilalapat mo lang siya sa wall tapos i-paint over mo yung space. So, I got this from Shopee. Mura lang siya. Parang 165 for 16 patterns. Pwede ka rin mag-freehand kung comfortable ka with using paintbrush. So, merong mga designs na yung patterns just consist of lines, tapos naka-arrange siya in a certain way and maganda na yung pattern. Or, kung talagang talented ka and kaya nyo mag-mural, why not, diba? Ang ganda kakalabasan nun na personalized mo talaga na ikaw yung gumawa nung mural mo. Pero in my case, hindi ako gumamit ng paint kasi I was thinking, medyo mas matrabaho siya, parang mas magastos din kasi aside from paint, bili ka pa ng brush, ng roller, ng pan. So, gusto ko medyo minimal lang yung magagastos ko. So, I decided to go with adhesive wallpaper. I got this from either Lazada or Shopee, I can't remember. Pero parang ano lang to, less than 120 pesos. Tapos, I bought 3, pero for this wall, gumamit lang ako ng 1.5 na rolls. So, ganito siya kalapad, parang 45 cm, tapos 10 meters. Ang una kong ginawa ay nilinis ko muna yung wall. Siyempre, tanggalin nyo muna yung agyo, yung mga alikabok, tapos kung pupunasan nyo siya ng basa, make sure mapatuyo nyo muna yung wall bago mag-proceed. Ang next step natin, dahil nga may mga butas na galing dun sa pagka-drill nung hanging shelf, is to patch up those holes. So, minasilya muna natin siya. Nag-work naman siya in a sense. Na-fill naman yung holes, tumigas naman yung holes. Pero, parang nag-retouch pa ako the next day kasi may mga parang nag-cave in. So, dinoble ko ng masilya. So, nung nag-okay na yung pagkamasilya, nag-start na ako mag-install nung wallpaper. So, sa pag-install nitong adhesive wallpaper, medyo kailangan natin ng patience.
Kailangan nating maging careful. Medyo matagal yung process, pero worth it naman. Yun nga lang, parang kailangan mo nung ganun temperament na hindi ka mabilis ma-frustrate or hindi ka naiinip agad. So, nung mag-i-install na ako nung first panel ng wallpaper, hinanap ko yung gitna ng wall. Kasi gusto ko, yung gitna, nandun talaga makikita mo na yung pattern. So, I started sa gitna and then I moved towards the edges. So, pag nag-roll tayo nung contact paper sa wall, syempre from top to bottom, mas mabilis yun. Mas controlled mo yung paano kakabit yung panel sa wall. Kung straight ba yung pagkakakabit mo. Mas madali kung galing ka sa taas. So, ayun. Patience is key. Pag natapos nyo na yung panel, pagdating sa baba, pwede nyo na lang siyang i-cutter. So, sundan nyo lang yung line ng floor para sure kayo na straight yon. Then, pagtapos na kayo dun sa center panel, pwede na kayong mag-start dun sa sides. Pero may matitira dito sa sides na parang mga 5 inches or so. Yun yung part na medyo mas madugong gawin kasi kailangan mong i-cut to size yung panel na ilalagay mo dun sa dulo. Kasi kung ano yung size na to, dapat syempre ganun lang kalapad yung wallpaper na ikakabit mo. So, I'm very happy with how my accent wall turned out. This style is very me, na-achieve yung gusto ko na medyo dramatic yung effect na pagpasok mo, alam mo agad na, ay, style ni Shirley to. Very happy with this wall. Also because sariling sikap ko siya. DIY na alam mong pinagpaguran mo, di ba? Medyo self-fulfilling din yon on my end. And that's it for today's video. Sana na-inspire ko kayo na makagawa rin ng sarili nyo mga accent walls sa bahay nyo. If you like this kind of content, please do subscribe and click the like button. And I'll see you in the next video. Bye!